Mga biyayero tayo. Hindi na kayo makakabalik ng munisipyo! Pasuhin man tayo ng puto. Ipokrito! Pinabait! Mahiyan man ang bansa ang ating pangalan. Pataya na kayo! Kailangan kahit sino. Hindi ako mo. Anong klaseng kaibigan ka? Wala ka akong utang na ako. Kailangan natin malis dito, mahal. Bakit na si Gustavo? Wala na sila sa kwarto. Nakalama ka rin. I'm so ready. But you're not my power. And I don't owe you nothing. Everything. Sino ang bahala? Gagawin natin yung nagkukutos ko ngayon. Huwag mo akong bibigyan. Nato ko kayo magpaplanuhin sila po ito. Nakabahan ako sa may kinasukan ng eleksyon. Paano hindi manalo si Tanggol? Nakita naman natin kung gaano kalaking support ang mga taga-Manila sa Tanggol. Mahal naman siya ng mga tao. Saka siguradong mabuti at mahusay si Tanggol kung sakali maging mayor siya. At marami taong makikinabang. Pag manalo ang mayor sa Tanggol, sana naman buksan niyo yung mga pasugalan natin. Kumita naman tayo. Kung alam ko ano ipapatakot ni Tanggol, yung mga drogang ninakaw natin, binenta na lang sana natin yun. Jose Rina, alam niyo naman ang posisyon ni Tanggol kung sa droga. Paano naman mas mainong may pagpaliban natin yung mga negosyo na yun? Pero yun, kaya kailangan natin lahat yun. Hindi mo na makaalala kung tayo mahulog yung mga dapat po. Kaya kung narinig ko, ha? Kunin sa mga ninakaw nito. Karina! Basta ba? Wala ako. Hinabol kayo na tayo. Hindi ka! Magsalita kayo! Naging kasosyo namin si Miguelito. Pinasahan namin siya ng nakaw na droga, pero Pero hindi kami maabutan ng mga taga-natpo. Kaya kinakailangan namin tumasa. Bakit hindi sinabi sa akin ang pagluto? May umarang sa amin ng tanggol ng sikuri. Yung mga pera, mga droga, nanggaling sa mga buwan, malaking halaga ang wala sa amin. May kinalaman ba kayo dito? wala kami inalaman dyan. Hindi ka namin babang dyan. Sabi niya ng totoo! Sasabi kami ng totoo. Hindi kami magsisinungaling sa'yo. Ramon! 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 Ano? Ramon, si Tanggol! Kinahabot ko man si Tanggol! Ilang boss kami ng mga tauhan ng mga gerero. Nakuha sa amin sa tanggol. Ano? Wala na ito lahat, Ramon. Alam niya sa kabila na. Ramon, kung hindi mo rin sabi si Tanggol para makatakas kami, kailangan sundan mo ang anak natin. Kailangan ng tulong ni Tanggol. Tanggol, ang taong mga tauhan natin. Lumusunod natin ng mga gerero. Pagpapayarin nila lahat ng mga ginawa ng Senado! Ramon, tingin mo lang. Tingin mo lang. Ramon, lahat ng ginero. Paano si Don Gustavo? Bakit ko? Yung gusto kami pinagtandaan ng mga gerero. Hindi na ako papayag na may matira pang isa sa kanila. Alatin mo ang utak mo. Pinagtandaan ang buhay na anak mo. Kakampihan mo ba sila? Sino mo? Lusotin mo sila!
si Tanggol. Oh, masakit na. Sis Lisa Vlog, good evening. Good afternoon dyan sa inyo. Lee Sung Soon, Delia, good evening. Ang ating pagbagsang tagapagtanggol. Inamahal sa ang sulat ng Luzon. Nandito po kami sa Barangay Pineda, Pasig City para makapag ng bahay at alamin kung anong pinakalit. Madali! Saka, idol namin si Coco Martin! Sino ang paborito niyong karakter sa Batang Gato? Sino naman yung ayaw na ayaw? Anong pinakapaborito niyo kumain? Yung ano po, pinanayan na po ni Marcelet. Sila ako po yung konti nila. Ano ba ang natutunan niyo sa Batang Quiapo? Ayaw mo yung mga kaibigan mo. Pagtulong sa kapwa. Pamilya po, pamilya ay pamilya po. Maraming salamat sa pagpapatuloy niyo sa amin sa inyong mga tahanan. May mga regalo kami sa inyo! Meron pa kayo! Brand new TV! Para, meron niyo ba nagkapo? Mas masaya! Ano message niyo kay Tanggol? Marami ka pa po sanang matulungan. FPJ's Batang Quiapo. If this is a commitment to how you are when you're relaxed, I want to see the finish. Sa pamilya mo, hindi sila natin na favorite mo. Lagi siyang nagising sa gabi. Dahil pinamon siya. Ipamigay mo. It's this. Eh, nakuha na kami mga pulis na magpapatay sa pamilya mo. Parating na sila. Sasakyan siya mo yan? 5 years service. Yes, really. I am Lisa. Turns out, schoolmates and Ako lang kasi na-assign na security nyo. Eh, happy na po-protect kayo. you got this straight. Slogan. Dito dapat matapos ang buhay. Sins of the Father. Pinagsindihan ang kamahalan sa gabi. Sinaumagaan, pinalagay siya sa talaangkanan bilang unang pagsorte. Bawal ang mga po. Uwin ko. Hindi ka nagtuwala sa akin. Dahil ang galit. Ano na ba ibig mo gusto? Nagbabago si Saulo ang tutulungan kita kung ano nararapat sa gitnang gulay ng konserte. Nakakasirayan ng puso at baka kahit sino magkakasakit doon. Handa mo makikinig. Hindi ko makakagawa ng panis na ang ulit ng babalik na tayo sa Kapitolyo. Ang June 12, night 6:15 p.m. Ang Monday, nagiging manhid day. Ang Tuesday, tusok-tusok day. At Wednesday, Thursday day. Pabalik-balik na lang. Crane Rocket. It's 4 times speed level versus a generic brand. Helps repair nerve damage from the source. So symptoms don't bother you again. You should every day. Neurobion. Now more affordable in a solid pack. Basta
bagay. May gusto ko yan. Perfume ko all day with Downy. Gusto mo bang milk? Perfume mo all day. Chika, ilang kinakikinig? Walang point yan. Pero may McDonald's rewards, may point yan. Now, every McDonald's order earns a points for free rewards. Download now. Nandito yung Fred Charms. Ito ang gusto mo. Isali na sa Royal Collective and Promo. Kumonekta ng tig-dalawang bottle capsule, Royal, Sprite, at Coke. I-redeem at i-exchange daily sa redemption centers. Sali na. Ito ang gusto mo. Once upon a handful story, carving life on an adventure. Now last Dahil sa bango, at sarap ng Hansel sandwich, everyone snapped hansily ever after. Kahit nagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero naging na ng Mag-Bergen, Adult Plus na, doble tilo katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo, tulong para tuloy ang tibay. Bergen Adult Plus. At first I was afraid, matabang lahat. Pero sa ngiti sarap ng more cubes, now they're wanting for more. Mahal ang mga gamot. Lamang mura. Baka hindi magaling yan. Ang mahalaga po, alam niyo, dapat gawa ng experts, tested and certified, at pioneer sa generics. Walang pa sa bulsa. Siguraduhin ang quality. Dapat HCP Generics. Sa isang gawa ng unang Magnolia, ilang umaga na pagsigla. Pinagtigilan ng ginawang kapang-kapang. Ilang panding ng ubo. Ilang mabuting masa ang naituro. Ilang araw na ang ginawang espesyal. Di ba magpilihan kung ilan na ang mahalaga ay ilan pa. Countless moments, endless days, Magnolia. Kaya pag-joy, 3X Power. Sa mata. Ang isang buhos ng Grand X Liquid. Super Pet. Isang mata. Super Pizza. As I age, I choose to be strong with Bridgestream Adult Boost. Gatas na pang-adult with active dry boost. Tulong sa immunity, energy, at brain function. Bridgestream Adult Boost. I-boost ang adult tatas. Dahil nutritious with Bioderm para sa Vita Fresh Moments. Bioderm Fresh Yan mayroon up to 12-hour long-lasting freshness na panatag kayo na hindi beat the juice. Magkukulong. Kulot, akong bahala sa Surf Sunfresh Powder. May sunflower para sa anak Pilipinis at pagmong para Pilipinis sa araw. Surf Sunfresh Powder ay liquid detergent beer. Pinaka-pinipili or pinakamalaki. Pinakamasarap, Chicken Joy. Pinaka-pinipili or pinakamalaki. Pinakamasarap, Chicken Joy. Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy. Pinipili or pinakamalaki. Pinakamasarap, Chicken Joy. It's a match! Just like Gamezo. Get up to 100% deposit bonus plus 1% daily first deposit rebate. Play for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems. Sarap pang road trip. Sobrang sakit. Relax na lang. Flanax meals with a real cause of pain. What kid? Yes, mahapin ako. Sobrang sakit. Panatang sa Flanax. From Tyson. Sobrang sakit. Relax na. Flanax meals with a real cause of pain. What kid? Sobrang sakit. Panatag sa Flanax. From Tyson. What a tops! What a blast! What a fun-filled chocolate snack with all new rainbow sprinkles! What a tops! By Lemon Square! Promise me, hindi ka mapipitin. With that Indicate, hindi ka mapipitin sa laro. Secure at napakaraming favorite options for fast cash and account ng panalo mo. Ibang swerte ko. Bet88.ph
Polusyon, allergens, virus, nakakaubo, nakakahinala, may hinala distancing. Ganun namang ubo at hila dahil may plenong nakabara. Ilabas, ano ba nang umiwas? May Plemex Forte para dyan. Gawa sa natural na lagundi. Plemex Forte Syrup at Plemex Forte Capsule. Para sa ginhawang ramdam, Plemex Forte. Tigil ang ubo at hika. Tigil ang hinala. Basta lagundi, alam na, Plemex. What makes Highlands Gold creamy is that Angus beef difference. Rich in flavor for a juicy and delicious bite. Try Highlands Gold today. It's high time for Highlands Gold. CDO. Birthday graph? Now online. FDK has over 1,500 games. Secure and fast game keys. Meron kang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet relate page. Pagbilag na, after bakuna, tempra agad. Pero di mo siya kumakain. Pwede bigyan ng tempra kahit wala pang kain. Hashtag no shake na it's a tummy. Ang galing ng tempra. Nagsusukat nila niya ka na, ano kainin ka mo? Tempra mami. Ang tempra, pwede kahit wala naman ang sayo. Hashtag no shake na it's a tummy. Ang galing ng tempra. Bilis! Ano nangyari? Meron sinasalahin tayo. What the hell is going on? Sino may nakasagot sa malakang dito? Sino man Montenegro ko? Lahat na mga tao. Pinakala ko na. Mas mo mga kami. Kuya, let's get to one Montenegro about the food service. Malimutan niyo ako! Action! Patayin niyo lahat! Maliwan sa mga giyero! Ihalit niyo sila sa pinatukoy! Sino ba sa akin? Attention na yung emusyon. Saan sila kaya mapapasok? Sige na! Pataw! Ano nangyari? Sinasalahin ko tayo ng mga Montenegro. Sinigilid ka, Roberto. Sinalupot ko ng kalaban. Colonel, sinugot mo kami dito ng mga Montenegro. Magpadala kayo ng case. Ngayon na, ngayon din. Lumabas ka dyan sa lugar ko! Ako ang magiging kamatayan mo! Sumpatahan tayo! Sige! Sige tayo sa piyano! Wala! Dami mo sa oras! Baka! What are you waiting for? Face us already! Dami mo sa chat! Papaya! Kailangan mo naman. Kailangan mo buhay. Sige na! Sige na!
Hello, Boss Bell. Hello, Ma'am Jean. Good evening. Sa barangay Santa Ana, Pateros, Metro Manila. Ano gusto mo sabihin kita, Tanggol? Maraming salamat sa pagpapagawa niyo sa amin sa inyong mga tahanan. Pero pwede si Tanggol sa inyo! Meron pa pwede si Tanggol sa inyo! FDJ's Papakyapo. All that I remember from that house is my mom. Susunod ka sa lahat ng sasabihin ko. Sumagot ka. Opo, ma'am. Opo. Look at this place! Ito ka talaga natambay! Hindi ka ba kinikilabutan? Bakit ako natatakot? I own this house. Of course, dito ka namatay na. Nakita ko patay ang mga kway. Balik-balik ako kung saan ang mga katapato ko. Kung ako sa inyong mga kapatid, malis na kayo dalawa dito. Bakit? Si babalik siya. Sino? Si Maming. Bakit mo siya? Pero nandito pa siya. Sino yung sinasabi niyo? May kasama niyo ba? Bakit nandito siya? Anong totoong nangyari sa pamilya mo, Samuel? All of you still want to believe that she's alive to hear more of her story. Well, guess what? She's dead. She is dead, Patrick. You want great hair? Better put the chun. Place a bush right here. Pantene Supplement Conditioner with provitamin and collagen. Smooths out the chin easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene. Nanood naman siya. Pinashing na. Kinuskus mo pa. Swatch to new L'Oreal Power Liquid. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang pagtyan. No more to spot sa washing machine. 750 lang per wash ang L'Oreal Liquid. Next ako, kahit bitin. Ito, hindi bitin. All new Jollibee Burger Steak. Bigger patty na, more sauce pa. Sarap. Kasi ayaw namin matindi na. Kung sabihin mo ko, these might be warning signs that your mobility may be at risk. Try Aniline Gold 5X. Clinically proven to help strengthen bones, joints, and muscles. Make the difference in just 4 weeks. Dad Connectition Special with Lady's Choice, the #1 mayo with best quality ingredients, 100% farm fresh eggs. Wow! That's right. Lady's Choice. Kinatagal ng sipon kapag hirap ang immunity. Mga best ever meals yan mas water with zinc. Napalakas ang immunity, hirapan sa sipon virus. Mas bilis galing. Meals yan, C plus water. Yun na yan. Gising, commute, work, wait. Sila! Dear Foods, Gising, commute, work, Sila! Dear Foods, wait. Gising. Sila! Dear Foods. Paulit-ulit mong kasasabitan ang Pure Foods Pinoy favorites. Noon na lang ng goodness, expert in flavor, kaya tangin with sa sarap.
Paulit-ulit na sabik sa silog, sabik sa bawat araw. Pure Foods Pinoy Favorites. Pwede makipagkaibigan. Toddlers are exposed to 200 cold viruses. Unprotected while making friends, I only choose Nido 3 Plus. With up to 1 billion probiotics. Nido for respiratory protection. Nido 3 Plus, your active love. Init! Baka magamoy araw. No problem! Ang most powerful na one of Sir! Three times nakakamalas. Sir Papa. Sabi ni Doc, healthy eating. Sabi ni Doc, sweet earning. Sabi nito, kunahin ang immune system. Immune Pro, tulong para balik 100% immunity. Magtiwala sa Pro, sabi nito, Immune Pro. Hindi na yan. Sana sila? Ayaw yung lumabas na. Wala pa kang Yes, Skyflakes condensada sa crunchy layers at sweet creamy pa naman. Matamis na di matamis. Skyflakes condensada. Di ba yung slay girl? Let's check back ya! Oo, nakakahiya ko kulong. Kahit makapal, kahit hindi sa loob. Perfume mo all day. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki? Pinaka-masarap? Chicken Joy! Pinaka-pinipili or pinaka-malaki? Pinaka-masarap? Chicken Joy! Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki? Pinaka-masarap? Chicken Joy! At first I was afraid, pagkabang lahat. Pero sa meetings at more cubes, now they're wanting for more. Promise me, hindi ka mapipitin. With Bet 88, hindi ka mapipitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in at out ng panalo mo. Ibang swerte doon. Bet88.ph. Mula ngayon, with Aji Kinsa, kids will say, I love the delicious. kaya mag-Aji Kinsa para more hitik, more kisas. I love the delicious. Ajinomoto. Daddy, up here. Ping! Sobrang sakit? Flanax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Panatag ako. Sobrang sakit. Panatag sa Flanax. From Taisho. Sarap pag-grocery. Bakit? Sobrang sakit? Flanax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Yes, panatag ako. Sobrang sakit? Panatag sa Flanax. From Taisho. This is fried chicken. And here's one from Food Panda with one of the best sauce. Now that tastes like a good deal. Panda? Tuloy sa cellphone, babad sa tablet, sagad sa computer, overexposed sa gadgets. Not good. Be active. Live healthy. Optin may help. Optin has lutein, vitamin C, E, and zinc. Maaaring makatulong ang Optin with exercise and proper diet. Malabo yung puro gadgets. Ang maliwanag, may Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mahalaga pala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gawin ipanggamot sa anumang uri na sakit. Big day for Bobby. Lemon Square Cheesecake Big. 40%.
Karahasan, seksyon, horror o droga na hindi utak sa mga bata. Boss, may lang dito. Antay, mahiwarawin mo na tayo. Oo. Utang, dito na po tayo. Hintayin ko na lang abutan ko dito ni Ramon. Lalabas tayo, samahan mo. Hindi po pwede, madam. Palalabasin mo ako o sisisakin kita. Tama ka. Ikaw, ma. Pataas mo mga sir. Sino ba yung nasaan? Yes, as you sir, we need to go now. Sir, sir! Come on, tara, dito tayo! Go ba? Ang pambansang tagapagtanggol. Tanggol, ikaw ang number 1 sa puso namin. Tanggol! Idol ka namin! Idol ka namin, Tanggol! I love you, Idol! Inspirasyon ng ating mga kabataan Quiapo. Bilang isang DPWH maintenance, natutunan mo itanggol yung magpursige sa buhay at lumaban lang. Yung ka sa kanya ko pa ng lakas ng loob. Bilang isang vendor, si Tanggol at nagturo sa akin pang makisama, magsikap. Titinda po siya. Bumidiskarte. Paras na po kami bumidiskarte sa buhay. Ako ay isang driver, idol ko si Tanggol. Bilang traffic enforcer, idol kita, Tanggol. Lalo na napakabuti mo. Hindi siya nakakalimot na kahit gano'n lumasundo ka. As a student, ako talay sa batang klase is maging honest ka. Palagi siya humingi ng tulong sa Panginoon. Kami mga estudyante sa dito, idol ng sanggol! Ako ang office worker na barang kabataan kaya po nagtatuwanan ako mga katrabaho bilang pamilya para matanan modified. And daycare worker ang Tacloban. Inspirasyon naman ni Tanggol na magtrabaho ng tuway para maabot niya ang ako dinihiyan. At sa kami mga araw ko, Sinabudin yung pagmamahal sa magulang. nagandang loob sa kapwa. At napili ang imong gumpa sa pamilya o mga igala. Tapos sa siya mga laban ko siya mga sambol siya kabata na gisalikuhay sa mga ginikanan. Tungod na mapilit ko yung Tanggol, dili dyan di kapiyaan. Walang iwanan. Magkakasangga tayo. Gabi-gabi. Kapag na ako nawawalan ni Tanggol, papakawin ang mga kapalitbayan. Yes! Buhay mga kaya po kayo ng maraming tao. FPJ's Batang Quiapo. If this is the prelude to how you are when you're relaxed, I'm gonna sing the full version. Version ka lang.
isang gising sa gabi dahil tinanong ko siya. Katabigan niya. It's okay to not be okay. Weeknights, 8:45 p.m. English germs at Lakit feel aircon cool. Safeguard extra strong cool. Germs off, aircon cool on. Ang taon, may bonus 30% more na. Kahit sa pawis ay babae. Kahit kung araw namin ay bonus pa ko pinakain. Sa bonus pa ko ng dami. Pinaka-pinipili or pinakamalaki. Pinakamasarap, Chicken Joy. Pinaka-pinipili or pinakamalaki. Pinakamasarap, Chicken Joy. Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy. Pinaka-pinipili or pinakamalaki. Pinakamasarap, Chicken Joy. Sabi nila, anti-maldad. But the upgraded version, pati probiotic drink niya, upgraded din from what Dad had noon. Dutch Mill Delight. It has probiotics plus prebiotic fibers for a healthier tummy and stronger immunity. Dutch Mill Delight. Upgrade na. Luto-luto, sarap panalo. Luto-luto, panalo ang luto mo. Sakit ng ulo ko sa buntis. Maraming hindi pwede. Pero ang By Jessie, pwede. Kahit sa walang laman ng tiyan. At seniors. Pwede pala. Choose Ingat, choose By Jessie. Hindi na yan. Good morning! Ang bigo naman, nagtapsarat kasi. Sarap all the way from bottom to top. May Enervimo Vitamin B2 na. Tulong para bimong-bimo sa school. Right ko nga. Ang sarap. Your morning Enervimo snack. Sagad sa buto ang tibay, wala sa Bear Brand. Ito lang ang may 100% vitamin D. May tibay katawan at tibay resistensya nutrients pa. Isagad ang tibay. Mag-Bear Brand. Di mo pa nag-try, no? Inasal pork barbecue, expertly grilled goods, smoky sweet, sarap na juicy na buwan. Kaya swabe ang pagkain. Nakinig na. For excellence in kids cough relief, Expel. Excellent. Madalas ng phlegm bago kumapit sa lungs. Ang excellent sa cough with phlegm, Expel. Excellent mag-expel. Hindi na yan. Natakam yan. Makikipad, Kanton.
Nung kanyang dalawa pa lang na palagi siyang nagsisiguro dahil inabangan siya. Kaya isip ko na kailan siya para magtagos yung namin. Nandiyan na yung mga salsa. Para ka pangalan. Kaya mag-feel na tatlo tayong kami. Mayroon mo na ito eh. Akin to. Bilhin mo na to sa akin. It's mine. Katabi ka na. Good night. Good night. Night. Sandali. Yun lang. Ito na yun. Bye. Patrick. Isn't this nice? Kahit magkakompetensya tayo, ngayon at mabangking. Alam mo, naisip ko lang kasi, baka naman makatulong sa working relationship. Unless, alam mo, wala mo lang iba kung sino ka talaga. Ako naman, gusto ko rin lang malaman kung sino ang magaling na ibon sa bansa. Okay, let's play again. Ready? Okay? Serious? Like, every shot, pwede mo tanong sa sabi. Pag-ibayan tayo dalawa hanggang merong lumigay. Makagalit ka. Okay? Ang tayo na sa special. Hindi mo hospital mo bago Turkey hospital. Ang galing na naman sa question. Saan ang Grace? At bago na, punta na sa nurse. Ano ang hospitalan? Sa maraming taon? Saan ka naman ka? Wala yung patients na kaya sa clinic ang Montana sa Mercy at sa Grace. Paano natanggap si Olivia sa Oakland Hospital? Kung limited na experience mo. Kahilab TV, good evening. Nagsilbihan niya ang kamahalan sa pinakamadaan, pinalagay siya sa kalakatan, hinahing po po sa
It's a mirror. Mas pinipila sa kanyang pagdilim. Kahit kailan, kahit saan. It's a mirror. So let's get up. Ayaw nung lumabas na wala pa naman i-isip sa Netflix na nagsala sa conjugators at sweet relieving Netflix na nagsala. Yan, pagsubo, kailangan mo naman, ma'am. Kasama sa buhay, may powers ka. Alam mo talaga di tayo ng powers? Walang tigil sa pilitan si baby. Ang diaper niya, 80 pounds. With 360 outfit, nakakagalaw siya freely. Tingnan ng pictures. Special awit kaya. 80 pounds. Ikaw na. Available and small. Right, ma'am? Dapat bright and fresh as I knew that. So I use Rexona, now combining Luna Plus Shield, helps with 5 brightening benefits and 5 protection benefits. For brighter underarms that stay fresh as you move. Rexona. Ay, mas ka na sa kalendaryo. Marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero hindi na. Mag-Berga, Adult Plus na. Doble tulong katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo, tulog para tuloy ang tibay. Berga Adult Plus. Sa circuits na repeat, don't need to have a wow. It's a repeat, it's a repeat. Don't need to have a wow. It's a repeat. Pinaka-pinipili or pinakamalaki. Pinakamasarap, Chicken Joy. Pinaka-pinipili or pinakamalaki. Pinakamasarap, Chicken Joy. Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy. Pinipili or pinakamalaki. Pinakamasarap, Chicken Joy. New Great Taste White. Mas creamy at mas makape. Like namin. Like namin. Like na like. Like ng 9 out of 10. New Great Taste White. No one's immune to hair loss. My hair gets its daily dose of provitamin from Pantene. Formula with provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Here we go. Everyone, we're celebrating! Movie model cake, moist cake, marshmallow topping, chocolate frosting with sprinkles. Movie model cake, the celebration ready. For excellence in kids comfort youth, expound. Excellent noodles ng clan bago kumapit sa lungs. Ang excellent sa comfort plan, expound. Excellent, mag-expound. Milo Morning Champs. More and more ang challenges this week. Kaya more and more dapat ang energy. One Milo Morning. Milo is clinically proven to help sustain energy. More and more wins with Milo Morning every day. Nami Mystic. Ulan! Ako, amoy kulog. Nag-trashing na naman. Use Nami Mystic with 24 hours perfume pa mo. Iwas kulog, iwas paulit-ulit na ba? Perfume of the First I was afraid, pagkaman lahat. Pero sa ngiti sa wardrobes, now they're wanting for more. Basta Kinamin ng hair? Kaya yan with just a finger comb. Thanks to Palmolive Naturals. With 100% natural aloe vera extract for hair so smooth that you can just finger comb. Laban ng patakbo. Hindi laban tumakbo. Kasi mas maganda. Mayaman ka ngayon. Kasi mas maganda. Kaya di pwedeng basta gatas. Mag-Forte preschool free. Way of livelihood and does not solve financial problems. Mula noon hanggang ngayong patuloy tayong mababalita at magbibigkuhan. O sige, kung irereklamo natin yung lalaki niya, naaalala mo ba yung pangalan niya? Ano pa nga ulit? Huwag ka na masyadong magalaw. Oh, dito na tayo. Saan ba tayo? Kaliwa? Kanan? Kanan. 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 Ito kanan! Kanan. Kanan.
is my favorite. Brother, dapat ka. Inom kayo ni Jason. Kunti lang. Dahil paborito kita, inilibre kita sa paborito mo. Bachoy! Hindi si my favorite naman, si Patpat. Ikaw. Kaya ka nagyayaya ka dun palagi, di ba? Patpat, Bachoy, si Mat, Pansit, Molo. Ano, ang sarap-sarap ng Bachoy. Ang bango-bango. Ang sarap ng sabaw. Yun na. Kain na, anak. Kain ka marami, ha? Ito. Ay, ang galing mo na. Ito na. Ito naman. Kain na, ha? Ikaw, Nay. Gusto pa ako. Mauna na kayo, ha? Kain na, kain na. Mainit. Oo. Ito na, ito na. Mainit. Mainit? Mainit? Sorry, anak. Init. Ito, gusto mo to? Init, mainit. Oo, madali. Oo. Palaging sinasabi ng nanay na favorite mo sa Maravidas original. Kaya lagi tayo dyan kumakain. Papat, umiyak ka ba? Gugutom ka, hindi ka kinakain ni Jason. Ang dami na sa itong araw na libre. Break ko na. Napakaswerte na. Sorry, ha? Ma'am Jane of Lisbayan, good evening. Siya naman, tawagan niya. Armat. Oo, nandito na. Kararating na. Tata, may malagim na nangyayari dito. Huwag kang maingay, okay? Bakit? Okay. Ang daming kung ano-ano nangyayari dito sa ano. Sabihan na naman ako, please. Hindi siya makakalusot sa atin ngayon. Yari ka na ngayon. Loko ka. Oo, Brad. Sama na ka. Brad, kailangan na natin gawin ko.
ginawa mo, di ba? Yes, sir. Papakita ko sa'yo paano magtrabaho. Sige. Magtago ka rin ngayon na tumaba ka. Ay, bisita ka tayo. Sino mga yun? East side ka. Anong gagawin natin ngayon? Sumunod ka, yung ulam. Sinuko ka. Kapag natalo ka, huwag ka malulungkot ha. Okay lang yan. Ikaw ang magmalungkot pag pinakain kita ng lumot. For real. After Sungray. Nalalapit na kapabilitan ng mag-alin ng pera. Handa po akong magbayad ng malaki sa sino mang makakahuli sa sanmin. Tuloy lahat mo. Tumatusok si Duterte. Alam mo raw, isang si Pero si Sandre. Ikaw ay nais na rin nilang hulihin sa pera. Kahit nakatitiyak ako na mas makakabuti para sa inyo na sana ng mundo ka. Sunugin niyo na yung ospital. Sakre. Pag hinagis ang lambat na ito sa dagat, kumakalat ang lambat ng isda, lahat ng uri ng isda. His miracles and teachings brought grace and salvation. Maria ng Magdala. Bakit alam mo ang pangalan ko? And now, relive Jesus' story. Nakita ko siya ng sarili kong mga bata. Sino? This time through the eyes of those who followed him. The Chosen, Sundays, 6:15 p.m. on GTV. You're only a day away. Annie, Wednesday, 12 noon on GTV. Meron po. Eh, bakit mo sa mukha mo? Gawin mo ko. Ginawa nilang kalokohan. Hindi, pangboy ako. Eh, ano naman sa'yo? Paano nila matatakbuhan? Ano gagawin mo? Luwas naman yung pagtungkol sa buhay. Pasok ko rin. Hindi ako bakla. He's on the run. Laban sa sipong virus. Mas bilis galing. Here, my family. Sarap! Kakain na yan! Makinipad si Canton. Sa Happiness! Hey, baby. Kailangan ng hair? Kaya yan with just a bigger comb. Thanks to Palmolive Naturals. With 100% natural aloe vera extract for hair so smooth that you rotating from the weak side, but having to be the primary defender here. I like the game plan. Ingat, ang pagtatalaga at pagtatanggal sa mga miyembro ng PNP Command Group ay dapat manungdumaan muna sa Pangulo o sa ex-officio chairman ng National Police Commission at sa kalim mismo ng DILG. Dagdag pa ni Senador Ping Lacson na nagsilbing hepe na ng pambansang pulisya mula noong taong 1999 hanggang 2001 ay binigyan siya ni dating Pangulong Joseph R. Estrada ng otoridad ng pamahalaan ng PNP. Hindi niya ito ginamit para iba-ibahin o pagpapalit-palitin ang mga miyembro ng command group. Bukod dito ay
sinabi ni Lacson ng pagkakasipat na Torre ay ito daw po'y prerogatibo o tanging karapatan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sumasalamin sa internal conflicts ng Administrasyong Marcos ang pagsibak kay General Nicolas Torre III bilang Chief ng Philippine National Police. Ayon naman yan kay Representative Antonio Tino ng ACT Teachers Part List. Anya, hindi man lang kinonsidera ang maganda nitong performance sa 85 araw nito bilang hepe ng PNP. Sabi ni Tino, ang patuloy na rigudon at awayan sa PNP ay nagpapatunay lamang ng lumalalang hidwaan sa Marcos administration. Sa panig ng mamamayang liberal Party List Representative Laila de Lima, dapat ay may katanggap-tanggap na dahilan ng DILG kung bakit inalis si Torre dahil kung wala ay malinaw umano na napolitika lamang ang opisyal. Kwestiyon naman ni Akbayan Party List Representative Percy Sendanya ang pagsibak kay Torre at sinabing ang mga sangkot sa flood control projects ang dapat na inalis sa pwesto. Tomorrow's News Tonight. Standby po sa iba pang mga balita mga kaibigan sa Tomorrow's News Tonight. Eto, higit daw po sa may 300 milyong pisong halaga ng kickbacks kada taon sa DPWH project sa Batangas, ay Batangas First District. Ito na po ibinunyag ng isang kongresista. Mga kontratista ng mga flood control project abay ipaaresto daw po kung kayo raw po hindi pa sisipot sa investigasyon ng Senado tungkol nga po sa anomalyang flood control project. Kaya naman ang Airport Police Department, siniba at 5 pulis sinuspende sa Manoy Extortion Scheme. Shame campaign laban daw po sa mga abusado at pasaway ng mga motorista. Abay, yung daw pong listahan ng mga pasaway ng driver ay balak isa publiko ng DO. Ito, binigay kay Chen. Naiinit, so to speak. And of course, in the next opportunity, Ang malaninyang kalagayan ng panahon simula sa buwan ng Setyembre. Naku naman o. Samantala naman sa ating TNT Global News, higit sa 150,000 residente inilikas dahil umano sa banta ng pagbaha dyan po sa bansang Pakistan. Pilipinas, Zamora, sa alas 9:26 na gabi. No worries, naaway ko lang ang dali. Char, sa pangolang char. Kaya gamit ko, Char Fat Boys with Blue Fresh Technology. Kills 99.9% of kulog-causing bacteria. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang santay sa loob, naamoy kulog. Kumakulaw sa Char. Char Fat Boy. Easy rest. Magbago man ang panahon, doon kami sa gawang Fearless, champion, mula sa barat. The only thing that scares me a bit is that we do have to do some work, and it is the highest priced property. Still have to put money into the house to really make the kitchen a little bit more contemporary. Casa Chale. It's a block and a half from here. Beautiful. A little bit. I'm sailing this across the ocean. Now, which of these ropes makes the sail go up? Sana ba ni Kuya? Kita-kits.
pesos. 1, 2, 3, big. Excited ako malaman yung kwento niyo. Welcome to this place. Tuloy na. Nabitin kayo, no? Abangan! Samahan niyo kami muli sa susunod na episode. Dito lang sa Woman in Action. Mga programang mapapanood ngayong Martes sa 1PH. Alas 9:30 ng gabi. Gas of the Gospel. To Machakisi, which is his boutique resort. Home as wine dogs sing. A light snack for lunch. This all began as a rustic. I don't think the United States is going to take punitive measures against France or England or anybody that recognizes. Hippo, elephant, lion, leopard, hyena. More than ever, it's important to start with basics, to not run before you can walk. I needed a base. I needed to find myself a place where I could feel secure, where I could then go out on little missions and incrementally build towards creating a little sustainable life out here, you know? It isn't easy, it's never easy. Doing something like this from scratch with just the materials you can find in nature is ridiculous. Quite ridiculous, especially with zero or virtually zero food inside you. But it is worth it. Exhausting, but utterly necessary. Okay, amazing. Gotta be happy with that. Today has been a very, very productive day. We've got a shady tree in the day, protection from rain when it comes, ticked off all of the survival priorities, and then it's time to drive. Build myself a little house. I'm hungry. Right, this thing's a bit boring. It's not that good, so I'm just gonna grab a stick and see if I can hunt it. It's not a big tree.
That's a fish, isn't it? That Carolina driveway contains your fish. That's one bust up spear. But I was worth it. After days of practice, I had a captain back to the convent to try and catch my first real meat. It's a quite a big tiger fish. It's just it's with all the big purpose. Again, it's super patient and wait until potentially it comes back. Yes, that's it. Look at
actual truth. New evidence. Shocking cases. Ang pagkakaroon ng baril ay hindi armas para magiging sa kalaksan. Ito at ang kapinatan dahil buhay ang nakasalahan. Ang anumang uri ng Pangulo o para magkakatawa ay nagkakalaglay sa kata. Dahil sa tulong ng sirka, nangalipas ang bawat pinata kahit paano pa ito pagkitan. Ang bawat patuloy ng para sa halaga ng magkiyata at pagkakulo ang pagkakulang sa lukmak nila. Sirka, patuloy. Thank you so much sa inyong lahat. Mag-end na po ako. Bye-bye everyone. Ma'am Lynn, Boss Jeep, Boss Bell, Ma'am Jean of Lisbayan, Lisa. Thank you so much. Bye-bye everyone. Lumalakas ng ulan.